Kamusta mga DIYers? Welcome back. Engineer Bryce at your service. So karon akong i-share ang build nga solar powered setup 3000 watt system. So sa mga mahiligon mag DIY, ako pong i-share kung pila ang posible magasto sa 3000 watt system. Ang atuang setup 24 volts, 200 ampere hours. Ato ang main cabinet inside na ato ang inverter o charge controller. So medyo compact ay medyo gamay ang ato ang metal enclosure. Pero okay ra as long as na ventilation at ay cooling fan. Working na ni siya for 4 days, so walay problema. So dapat tayo isolator breaker sa ato ang solar panel array o ang grid supply as backup in case na ay fault, alarm, or low voltage ang ato ang setup or ang atong system, automatic mag-transfer sa grid supply. So natay auto transfer switch. Ang ato ang solar panel composed of 16 pieces, 200 watts in 2 sets. So, per charge controller, na ay 8 pieces, 4 in series, 2 set in parallel. So, a total of 1,600 watts. Ideally, if walay losses, based on the specification given sa solar panel. So, times 2, which should give us around 3,000 watts also. Ang ato ang inverter also 3,000 watts. By the way, ang ato ang build, wala na sabay-sabay gipalit in one go kay medyo dili kaya sa bulsa. So, sa mga limited ang budget sa pag-DIY, pwede ra gihapon na naman mo nagpalit like sa akong gibuhat. Ang ato ang solar panel, ang uban ato 1 year na naka-waiting. So isa pa ani ang ato ang charge controller, kani siya also almost 1 year na pud naka-waiting. So na-changes gamay tungod kay medyo ang bagong nga model or same model, same specification. But ang bago nga gipadala is medyo na ay changes gamay. Like sa buttons o sa iyahang firmware sa pag-set up sa mga settings. But iyang specification the same lang. So mao nakaparallel gyapon silang duha. Tested na ni siyang na set up kay working na ni for 4 days. So ako po i-mention nga wala ko nagbayad og labor, so kaning prices akong ihatag is material and equipment cost lang gid ni siya and prices through online. Online lang jud ko ga order kay medyo dili available sa among area kaning product. The prices and cost of equipment I will show somewhere at the end of the build.
Here are the breakdown of our prices for the equipment and materials costs. With a total of 134,000 Philippine peso. Thank you for watching. Good luck with your build.